Pag-ingay tayong lahat para kay JM Lopez. Kinidnap niya yung tatay niya tapos nangingi siya sa nanay niya ng ransom. Take note ha, may tawag effect pa. Hawak ko asawa mo. Sundin mo yung gusto ko kung gusto mo pang buhay na makakita to. Kailangan ko ng 3,000 kapalit ng kanyang ulo. Pakilagay na lang sa damitang ko. Pukinin ina mo! Anong espesyal sa mga pinagsasasabi mo? Nagtataka ako, may ilang crowd na napawo. Breakdown lang natin ha. Gumamit ka ng 40 na salita. 28 syllables kung bibilangin natin na ang tanging kahulugan lang, no match ka sa akin. Tangina mo, magastos ka sa words. Oh, back from 1995, kaluluwang brutal sumanib sa katawan ni Pistolero. Call me Emil Ambert Don. Ngayong gabi, papatay ako ng bading na boksingero. Alam mo yon? Oh, wag kang umoo, wag kang makulit. Si Emil Ambert Don, gawa ko lang yun. Kaya ko lang sinabi yun para tunog malupit. Bye! At ikaw, oo, ikaw yung pinaka-cute ng 3GS. Putang inalakas ng dating. Pagkaharap to, ultimo campo, terroritmo, lahat na babading. Siya yung pinaka-cute ng 3GS. Putang ina, iba din. Nakakaaning. Dahil sa pinagagagawa mo, tang ina mo, tinawag tayong squatting! Pero siyempre, magagalit kasi yung not so strong niya na banat, sinagot ko ng pabalang. Pero sa kabilang banda, ako'y na-curious lang naman. Paano pag nagutong ka, Emar? Gaganong ka lang? Ang weird-weird mo! Malapit mo na ako mabwisit. Isipin mo si Enigma, sumasakit yung ulo, kakaisip kung magkano yung bibigay sa yung tip, tas kakainin mo lang isip. Mo panaginip. Si Lanceta ay nagpakasal at sa harapan ng altar, tinanong siya ni Father ng ganito, "Lance, tanggap mo ba ang babaeng ito bilang iyong kabiyak sa hirap at ginawa?" At sumagot siya ng ganito, "Pagsasamahin ko ang langit at lupa! Pagsasabayin ang kabiyak umaga! Pag ako ang nagwala, magbubura ang simbahan ko sa mapa, isang extraordinaryong dilubyo na di sa cloud ng pillbox at nasa kaya, Father! Tawagin mo na lahat ng santo pagkat walang makakapigil sa akin makapagsabi ng I do! Isang araw, sumakito si Emar ng jeep. Manong bayad. Ito ang 9 piso ng kamalayan. Ito ang 9 piso na simbolo ng paghihirap ng ating nasyon. 9 piso ng kahirapan. 9 piso na hindi kayang solusyonan ng administrasyon. Putang ina, lahat talaga ng pasahero, nanlaki yung mata. Nagrebat yung driver, tangina mo, baba! Plasma, hindi nga men, totoo ba na sinibak mo to? Tangina men, nawala respeto ko sa'yo. Pero kahit pa paano, na-convince ako na horrorcore nga talaga yung gusto mo. At one time, may makulit na customer. Tanong ng specs. Eh syempre, mainitin ulo ni Pukoda. Biglang nagalit ng lintik, sabay humawak siya sa damit at sabing, "Bibili ka ba talaga?" Lahat na yata ng cellphone ginalaw. Isang pindot mo pa dyan, wala ka ng bukas na matatanaw. Tangina mo, customer ka lang, ako batas ng Mindanao. Hindi ka maganda, ate. Huwag ka na umarte. Ilang beses ka nang tinataboy sa CR ng babae. Kaya yung chismis dati na astig ka daw sa school nyo, naniniwala ako, no doubt. Kasi sa lahat ng girls sa section nyo, ikaw lang yung boy scout. Kaya wag mo nga kaming bilugin. Yung mukha mo tatsulok. Pero pare, haba. Habang tumatagal, palala ng palala. Member ka pa ng sex bomb kasi pababa ka ng pababa. Kasi si Real Talk, kung sinong sikat, yung estilo nyo ganun din. Nung sumikat si Balakid, lahat kayo gustong magmalalim.
Nung sumikat si Lunila, halos lahat nagra-rap ng may multi. Nung sumikat si Smaglas, lahat ang bibiles at ang aangas. Putang ina mo, pag sumikat si Righteous, gusto ko gumanyan ka! Gumanyan ka! Yo! Yung line na to, malamang mga gamers lang yung mag-react. Kasi sa sobrang itim mo, mukha kang karakter sa games na hindi pa na-unlock. If you want to talk about the universal language, which is English, I guess you messed up with the wrong person, dude. I know you can only speak in vernacular, not this way. I'm just telling the truth, not being a rude. You know what's the meaning of rude? There's a lot of meaning of rude. Gustan rude, Rocky rude. Morning, mapre. Pero baka pag minura kita ng simple, malito ka. Sige, subukan natin kung di talaga. Pakisabi, pakisabi kay Makti yung kanang kamay mong mukhang paa. Putang ina ka. Sige nga, sinong minura ko sa inyong dalawa? Kaya magbago ka na habang meron pang panahon, kapatid. Tigilan mo na yan pag-addict. Maawa ka naman kay Miko, yung dinedede, mik-mik. Ako'y nakaramdam ng isang masamang pangitain. Araw-araw, ang pangit ng araw ko kung iisipin. Kasi lahat naman ng naitulong mo sa akin, respeto ang aking ibinalik. Niminsan di kita ginawan ng masama, pero bakit? Kailangan mo kong pakitaan ng pangit! Kung si Batang Rebelde nga, hindi umubra, ikaw pa! Kung kay Mox nga, tumaugkat ang ina mo sa akin pa! Pag ako nasar sa'yo, malapit na akong mainis! Alas ribat ko, habang speed naman sa'yo. Pero matanong lang kita, alam mo ba yung speed? Please. Bago si Flick yung nakalaban ni Balakid, si Speed! Hindi mo na pwedeng maliitin ang mga kahinaan ko, tang ina ka. Kasi bago mo pa maliitin, na ipagmalaki ko na. Literal pa! At baka sabihin mong payatot ako, wala kang patunay. Alam mo ba, nung nagpa-x-ray ako, yung resulta, picture ni Batista yung binigay. Kasi real talk, di mo kayang mag-real talk. Amoy basura yung hininga mo, yan yung literal na trash talk. Gusto nyo makarinig ng real talk? Real talk! Narinig nyo ba? Ako, nag-improve na ako nung una akong nadapa. Kasi masyadong pabaya. Pero patunay lang yon na kaya kong gumitna. Di man ako maghanda, kaya kong makipagdigma. Kaya taba, nakuha mo ba yung gusto kong sabihin? Kung nakuha mo, pakibalik na lang sa akin. Tignan nyo ha! Wala pa akong sinasabi. Pero si Saito, nganga na. Mga last battle ko, nagpapakita ako ng muscle. Pero yun ay sapilitan. Hindi ko yun kagustuhan. Si Enigma ang may kasalanan. Pinilit niya akong magbenta ng laman. Pero wala na tayong magagawa dyan. Ganyan talaga pag ang puhunan katawan. O baka siloso ka, bro. 3 hours lang naging kami. Yun lang kasi yung kasya sa budget ko. Kaya naman, talagang sinulit ko ng gusto. Nilamas-lamas ko yung yoga, bro. Sabay hawak sa magkabilang nipol, puta. Parang nag-yoyoga. Yun nga lang, pare, para kang pipe. Meron kang ang ibubuga, pero wala ka namang sinabi. Kasi kung sex life ang usapan, si Aklas masyadong malindi. Natikman niya na daw lahat. Tao na lang yung hindi.
Kasi kung pupunahin mo pa na di kami nag-champion, puta kapal naman ang iyong face. Ikaw nga sumali ka ng isa buhay eh. Di man lang umabot ng second stage. At least yung tandem namin ni Tipsy, mala powerhouse. Ikaw try mo siya yayain mag-dos por dos. Tawag sa tandem nyo, Nicky Mouse. Pinasok ko, kaya ako'y laging handa kung mahuli. Yan ay laging tandaan. Babugbog man at masaktan ang tanging pakiusap ko lang naman. Raid lang! Walang nakawan! Yung batas na to sablay, alam nyo naman na ang batas malabong makakasabay sa mga batang pasawa. Hey, lahat na sabay! Gusto ko lang na mangyari, bukod sa mayari, may insulto to. Walang kwenta yung 4-bar setup mo sa isang bulto ko. Katapat mo ngayon ay isa sa bayani na matikas. Alam na ng lahat kung sino akong bayani. Di na kailangan mapasitang gila sa bang si Bonifacio ay bayani din naman. Bayani ang bayani ng Pilipinas! Alam nyo ba na yung mukha ni Damsa nakakatuwa? Kasi ito yung hitsura ni paano mo naman nasabi pag tumaba? Oh, paano ko nasabi? Di ko alam kung bakit at kung paano ko nasabi. At ang sabi ni Cathy, galit na galit sa sayo. Kasi bukod sa ambilis mo mag-rap, ambilis mo daw ding labasan pag nagsisex kayo. Si Damsa, praning ko na tao. Laging nagdideo, wala kasing trabaho. Magitiro ka na batas. Maghanap ka na ng ibang trabaho. Sa iba ka na lang, mangkupal at manggago. Kasi malinaw na sa mga tao na yung batas na to palyado. At tandaan mo, batas! Ako si Range, ako ang basihan ng mga ading ni Cebuano! Hoy! Yabang ni Tukmol! Dinamay mo ba si Stephen Curie? Hindi mo nga... Ko tabi, may pabatas-batas ka ba? Ayup ka, nagsabot tayo kagabi! Pero tingin ko sa'yo, kay Coco, ikay malayo pa rin kasi mas mukha ka pang probinsyano kay Coco Martin. Ang mahuli ka sa tuwing, at ang mahuli ka sa tuwing namboboso, tangin na! Yo, at ang mahuli kang namboboso sa tuwing shooting nyo, hindi nagkataon, ginadya ko lang niya pa yung panty ni Aliana, puta kay Lola Flora pala yun. At may kasabihan tayo na pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Diba? Yan ang sabi diba ni God? Sa akin ni Pabrad, pag binato ko ng bato, yung bato, titirahin mo. Huli namin nakalaban si Jay Scal at target na macho dancer. Ngayon naman, Double D. What? D? Another dancers? Ako, ano ba atraso ko sa'yo? Bakit mo pinagtanggaan ang buhay ko? Oo, tangina mo, kukwento ko. Gusto yung real talk? Seryoso. Nung nakaraang 25, galing ako sa gig, pagod ako. Pag-uwi ko sa bahay, nakatulog ako. Bigla tong pumasok sa panaginip ko. Muntik na akong pangungutin. Sa ito, tangina mo. Kaya napamahal na sa amin ang Bicol. Pwera lang sa inyong dalawa. Ang kakabal kasi ng mukha ng mga putang ina. Lalong-lalo ka na. Patinda-tinda ka pa ng damit porkit marami kang kaibigang plastic na rapper. So dapat ang pangalan ng clothing line mo, Tupperwear. Sa baler na SpongeBob, malolosan ka rin ng mga five-star iray at makakabog na sobra. Sa mega letter ng Lola Nyo Malafairy, lahat ng mga eklabong heavy, kami ang katsorba. Ano pa fli? Ano pa fla? Kayo ang mga utaw! Ano pa fli? Ano pa fla? Kayo ang mga utaw na machachenes. Kami ang Winnie Monsod, kayo naman ang Luz Valdez. O ano, getching muna ni Kiber. Pimex! May bala ka pang ituro sa amin ang tamang landas? Natatanda mo ba yung una mong luwas? Diba, sumakay ka ng bus? Dalawang pintuan na yung bukas, sa bintana ka pa lumabas.